In this video, mag-convert tayo ng wired headset to wireless headset. Itong headset na i-convert ko, damage na to. Kailangan pang bali-balikuin na parang ganito para lang gumana. Kaya naisip ko, gagamit ako nito. Bluetooth headset. Yung Bluetooth headset ko na to, peke lang to. Kumbaga, tunog lata lang siya. Nabili ko lang to online, 120 pesos. So bali hindi maganda yung tunog niya. Kaya kakabitan ko siya ng ibang headset speaker. Itong headset ko na to, yung hindi pa damage yung jack nito, maganda talaga yung tunog niya. Buong buo yung bass niya. Swak pa sa tenga. At dahil damage na ngayon yung jack niya, kaya susubukan ko siyang paganahin. Wireless din naman. So puputulin ko to. Bali ito lang yung kailangan kong kunin dito sa headset, yung left and right speaker niya. Ngayon babalatan ko siya. So ayan, tapos na tayo dito sa wire ng headset. Dito naman tayo sa Bluetooth module. Bali ganito yung itsura ng loob niya. Ayan yung battery niya. Dito ikakabit yung wire ng headset, negative at positive. Itong wire na to, para dito to sa battery niya. Dito ko ilulusot yung wire at ikakabit ko dito. Ito yung speaker niya, natanggal ko na. Hindi na natin kailangan yan ngayon. Ngayon, ikakabit ko na yung wire ng headset dito sa Bluetooth module. So yan, nakakabit na natin. Ngayon ibabalik ko na siya dun sa case niya.
So ayan, tapos na natin i-convert yung ating headset. Subukan ko siya i-power on. Ayan, nag-on, umiilaw. Bali ganyan lang kadali mag-convert ng wired headset to Bluetooth headset. Sana may natutunan ka sa video ko na to. At kung nagustuhan mo yung napanood mo, huwag mo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Click mo na din yung bell icon para lagi kang updated kapag meron akong bagong upload na video.